Magandang gabi, good evening. Isa na namang Ilocano video lesson, another Ilocano video lesson, at ang gagawin naman natin sa video na to, and on this video, we're going to do this question. How, o sa Tagalog ay, paano? In Ilocano, kasano? Kasano? Paano ako uuwi? Paano ako uuwi? Paano ako uuwi? Kasano ak agawid? Kasano ak agawid? Have you been left in the kitchen with a recipe to cook and you don't know how to cook it? Naiwan na ba kayo sa kusina at hindi nyo alam, naiwan na ba kayo sa kusina na may ipinapaluto sa inyo at hindi nyo alam kung paano lutuin ito? Or maybe you have tasted something and you wanna find out or you wanna ask how to cook it. O kaya naman, may natikman na kayo at gusto nyong tanungin kung paano lutuin ito. Paano lutuin ito? Paano lutuin to? Kasano lutuin daytoy? Kasano lutuin daytoy? Kasano lutuin daytoy? Paano lutuin to? Paano ako kakain? Walang kanin. Paano ako kakain? Walang kanin. How am I gonna eat? There's no rice. Kasano ak mangan? Kasano ak mangan? Awan in napoy. Kasano ak mangan? Awan in napoy. In napoy. So, can we say it again? Pwede bang ulitin natin uli? Kasano ak mangan? Awan in napoy. I also wanna add, gusto ko ring idagdag, isa pang pwedeng maging halimbawa. Another possible example is, well, let's say what if there's rice but there's no ulam? Paano kung merong kanin pero wala namang ulam? And for those asking, so what is ulam? Ulam is any dish that we pair or we eat with rice. If you eat rice, let's say with adobo, then adobo is your ulam. Paano ako kakain? Walang ulam. Paano ako kakain? Walang ulam. Paano ba to sa Ingles? How am I gonna eat? There's no ulam. How am I gonna eat? There's no dish to eat with my rice. Kasano ak mangan? Awan sida. Paano ako kakain? Wala pang niluto. Paano ako kakain? Wala pang niluto. In Ilocano, kasano ak mangan? Awan pa'y niluto. Pwede bang ulitin natin uli? Para makapag-ensayo kayo o makapag-practice kayo kung paano yung tamang pagbigkas. Kasano ak mangan? Awan pa'y niluto. Niluto. How did you get home? Paano ka umuwi? Paano ka umuwi? How did you get home? Kasano ka nagawid? Kasano ka nagawid? Idagdag ko na rin, might as well add, kung ang tanong mo sa Tagalog ay, paano ka nakauwi? If your question in Tagalog is, paano ka nakauwi? Nakauwi. Paano ka umuwi? How did you get home? Paano ka nakauwi? How were you able to get home? Able to. Kasano ka nakaawid? Kasano ka nakaawid? Let's say that again. Kasano ka nakaawid? Paano magluto ng? Paano magluto ng? Kasano agluto ti? Kasano agluto ti? How do you cook?
Halimbawa, for example, how do you cook rice? Gawin na lang nating adobo. No, mas madali pa. So, how do you cook adobo? Paano magluto ng adobo? Paano magluto ng adobo? Kasano agluto ti adobo? Kasano agluto ti adobo? Balikan natin yung dati kaninang example o halimbawa na sinasabi ko o sasabihin ko sana. Let's go back to my previous example, which is, I was about to say, sasabihin ko sana, example is, how do you cook rice? Kasano agluto ti innapoy? Kasano agluto ti innapoy? The Ilocano word agluto in Tagalog is magluto. But, thing is, in Tagalog, even though cook in Tagalog is luto, we don't say paano magluto ng bigas o paano magluto ng kanin. We say paano magsaing. 'Di ba? Paano magsaing? Kasano agluto ti innapoy? Yun po yung Ilocano niya. Kasano agluto ti innapoy? Eto siguro palagi nyong naririnig. This one, I think you hear it often. Sa Tagalog, in Tagalog, paano nga? Paano nga? In Ilocano, ang katumbas ng ngarod, ay, oh my God. In Ilocano, ang katumbas ng nga ay ngarod. So, yung example natin, halimbawa natin sa Tagalog, sa Ilocano ay, so our example in Tagalog, in Ilocano is, kasano ngarod? Kasano ngarod? Paano nga? May ginawa na akong video explaining ngarod. So, ilalagay ko na lang po yung video link sa comment section at tingnan nyo na lang po yung pinned na comment. At yun po yung link sa video. So, with ngarod, I already made a video before explaining ngarod. And I'm just going to link the video in the comment section. I'm going to pin the comment and that's going to bring you to the video lesson. Let's say we're talking. Halimbawa na nag-uusap tayo o magkausap tayo at kailangan kong, pupunta ako dyan. Halimbawa, let's say for example we're talking and I'm going to your place. I need to ask you how to get there. Sa Tagalog, in Tagalog, paano ako pupunta dyan? Paano ako pupunta dyan? Kasano ak mapandita? Kasano ak mapandita? Ulitin natin uli. Let's say it again. Kasano ak mapandita? Still, we're talking, but this time, I want to ask you how to go somewhere else. This time, I'm going to a different place and not to your place. Paano pumunta doon? How do I get there? Kasano ak mapandijay? Kasano ak mapandijay? So, ito po yung halimbawang ginamit ko. This is the example I use para mas maintindihan nyo kung ano yung pinagkaiba ng dita at dijay. This is the example I use so you guys will be able to understand the difference of dita and dijay. Paano gawin to? Paano gawin to? To or ito? Kasano daytoy? Kasano daytoy? Kasano daytoy? Paano to? Well, that's in Tagalog. Paano to? Or paano gawin to? How do I do this? At ang ating panghuling halimbawa, our last example,
I wonder how. Paano kaya? Paano kaya? Now, let's say that in Ilocano. Ngayon, sabihin naman natin sa Ilocano. Kasano nga ta? Kasano nga ta? Ngata. Yung ngata po ay katumbas niya sa Tagalog ay kaya. The equivalent of the Ilocano word ngata in Tagalog is kaya. That's all for our Ilocano video lesson. Ayan lang para sa ating Ilocano video lesson. Hanggang sa susunod. Until next time.